ulo ng mga nagbabagang balita. PBBM inatasan ng mga ahensya ng pamahalaan agad kumilos kasunod ng magnitude 7.8 na lindol sa Mindanao. Higit 1.6 milyong mga estudyante sa Bicol Region nagbalik eskwela ngayong araw. Militar at hinihinalang NPA nagkasagupa sa Goa. 2 rebelde patay. DepEd nagpaalala sa pagsuspinde ng klase ngayong tag-ulan. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Nabulabog ang unang araw ng balik eskwela ng mga mag-aaral sa malaking bahagi ng Mindanao matapos ang magnitude 7.8 na lindol. Pangulong Bongbong Marcos pinakikilo sa lalong madaling panahon ang mga ahensya ng pamahalaan. Narito ang ulat. Bantay mo, anak. Bantay mo, Diate. Nasa flag ceremony ang mga estudyante at gurong ito sa unang araw ng pasukan sa Mahayahay Elementary School sa Malita, Davao Occidental nang mabulabog ng malakas na pagyanig. Sa video makikita na tila idinuduyan ng lupa ng malakas na pagyanig hanggang sa gumuho ang stage ng eskwelahan. Lingkod lang, lingkod lang. Lingkod lang. Yun na pala ang magnitude 7.8 na lindol na tumama sa kanluran ng Maasim sa Sarangani pasado alas 7:33 ng umaga kanina. Tectonic ang origin ng lindol. Bakas rin ang malakas na pagyanig sa mga establishmentong ito sa General Santos City. Basag na mga salamin at gumuhong istruktura ng mga bahay at establishmento. Napilitan ng ilan na pansamantalang huminto sa kanilang operasyon dahil sa insidente. Nagkaroon din ng power outage dahil sa lindol. Sa paaralan naman ito sa Davao del Sur, nabulabog rin ang unang araw ng balik eskwela dahil sa malakas na pagyanig. Sa lakas ng lindol, gumuho ang dating school building ng paaralan. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, ramdam ang lindol sa halos buong Mindanao kung saan inaasahan ang aftershocks. Naglabas rin ng tsunami warning ang ahensya sa ilang lugar sa Mindanao. Sa isang pahayag, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na nakamonitor siya sa kasalukuyang sitwasyon sa Mindanao. Inatasan nito ang mga ahensya ng pamahalaan na agad kumilos para matugunan ang pangailangan ng publiko. Ipinag-utos rin nito ang pagsuspende ng klase sa lahat ng level sa lugar. Chris Novello, CSN. Higit sa 1.6 milyong mga mag-aaral sa Bicol Region ang nagbalik eskwela ngayong araw. At kahit balik eskwela na ay patuloy pa ring tumatanggap ang mga paaralan ng mga late enrollees. Si Sam Alano sa detalye. Mahigit sa 1.6 milyon na mga mag-aaral sa Bicol Region ang nagbalik eskwela ngayong araw, June 8, para sa pagbubukas ng school year 2026 to 2027. Sa paaralang ito sa Pili, maaga pa lamang dagsa ng mga estudyante na hinatid ng kanilang mga magulang sa paaralan. May mga magulang din naghahabol na ipa-enroll ang kanilang mga anak. Isa na rito si Carmen at Nancy na aminadong nahuli sa pagpapa-enroll dahil sa sunod-sunod na pinagkakabalahan at paghahanap buhay. Hapdi lang po ko hapon na ay mayo naman po si maestro ni Aki ko. Kaya sabi ko, Lunes na lang ako mapa-enroll. Tabisi po kay ko kang Friday, may laog man po kay ko sa trabaho. Mahirap nga ni ma'am. Busy. Busy kaya may mga ano tigdumanan na importante. Parang hassle. Paano? Kasi nga late na siya. Kang bakong araw kang last year na talagang pag first talagang nagkabra ka lang ko ng gamit, ganyan talaga dahil. Ayon sa pamunuan ng paaralan, karaniwan ng may mga magulang na umahabol pa rin sa enrollment kahit nagsimula na ang klase. Ayon sa DepEd, magpapatuloy hanggang sa June 15 ang enrollment. Yes po. So pero yung instruction from DepEd until June 15 yung sana yung enrollment kasi yun yung
until June 15 na lang yung open ng LIS namin. So sana po si mga parents na pa nag-enroll niyan, enroll na po. Samantala, tiniyak ng mga school official na handa ang kanilang mga guro at pasilidad para sa pagbubukas ng klase. Sam Alano, CSN. Higit sa 140,000 ang backlog ng Department of Education o DepEd sa mga classroom. Isa na dyan ang isang paaralan sa Libmanan na napipilitang magsagawa ng makeshift classes. Mga paaralan sa Camarines Sur madaragdagan kasunod ng MOA, ng probinsya at ng Department of Education. Si Jem Garcia sa detalye. Sa pagsisimula ng klase ngayong Lunes, June 8, patuloy pa rin kinakaharap ng ilang paaralan ng problema sa kakulangan ng classrooms na ginagamit nila sa pang-araw-araw. Madalas na itong suliranin ng mga coastal barangays tulad na lamang ng Barangay Salvacion sa bayan ng Libmanan. Ilang kilometro rin ang nilalakad ng mga estudyante at mga guro para matuto at makapag-aral lamang. Kwento ng isa sa mga estudyante rito, dahil sa kakulangan ng classrooms, lalo na para sa kanilang mga high school students, ay madalas magkaroon ng makeshift classes o kaya naman ay pinagkakasya sila sa iisang classrooms na mainit at maliit lamang. So, dun po sa rooms, napakahirap po kasi, yun nga po, kakaunti, may maliliit yung classrooms, dahil nga ito po yung mga makeshift lang po. So yun, napakahirap nga po mag-aral dahil masikip, minsan mainit, kasi kulang yung mga electric fans. Ayon naman sa school head ng paaralan, halos nasa 100 high school students na ang enrolled sa kanilang paaralan at pinagkakasya umano nila ito sa iilang classrooms. Kaya naman panawagan nila na magkaroon ng sapat na classrooms ngayong balik eskwela upang mas maging komportable at maayos ang pag-aaral ng mga estudyante rito. Sa ngayon po, ang paaralan po ay kulang po sa classroom, lalo na po naglindol po noong August 2025. Ang grade 7 po dito po naka-stay po sa kinder, inati po. Kaya meron po kami mga makeshift lang po sa high school. And then, gumagawa po sa tulong ng PTA po, PTA officials ng makeshift ng learning shelter para sa junior high school. Sana po, yung request po namin sa central office, matulungan po kami na sana po malagyan na po ng classroom building po dito sa school. Doon po siya sa tapat po ng gate po sa kabila, ang high school. Ayon sa DepEd, higit sa 140,000 na classrooms ang backlog ng ahensya sa buong bansa. Tinutugunan na umano ng ahensya ang pagdaragdag ng mga classroom sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa mga LGU tulad ng sinagawang Memorandum of Agreement ng DepEd katuwang ng Provincial Government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Alray Villafuerte. Ayon kay Governor Villafuerte, asahan umano ng mga paaralan sa probinsya ng Camarines Sur ang karagdagang konstruksyon ng mga classrooms sa pagtutulungan ng Provincial Government ng Camarines Sur at Department of Education. Layunin nitong maging komportable ang mga mag-aaral at mas lalong mapaganda pa ang kalidad ng edukasyon sa probinsya upang mas magkaroon ng magandang kinabukasan ang mga kabataang Camarinense. Jem Garcia, CSN. Sa pagsisimula ng tag-ulan, nagbabala ang health expert sa banta ng ubot-sipon na karaniwan sa panahon na yan. Self-medication, inirekomenda kaya ng health expert. Narito ang ulat. Sa paiba-ibang klima na nararanasan ngayon lalo't idineklara na ng pag-asang pagsisimula ng tag-ulan, karaniwang sakit na ng mga tao ay ang ubot-sipon na madalas baliwalain sapagkat nawawala naman ito sa tuwing umiinom ng mga over-the-counter na gamot. Isa sa nangangamba sa ubot-sipon ng kanyang 5 taong gulang na anak ay si Mariel. Ayon sa kanya, may lagnat at ilang araw na rin nakakaranas ng sipon ang kanyang anak. Inuubo po siya, ang bilis niyang lagnatin. Tapos sipon. Pinapainom ko lang po ng tubig. Tapos pag di kinakain ng tubig, gamot na po talaga. Nag-aalala rin si Jess sa kanyang 10-month-old na anak. Kwento nito, ilang araw na rin pabalik-balik ang ubo ng kanyang anak, kaya't minabuti niya na itong ipakonsulta sa Provincial Capital Clinic. Hindi po ako nang basta-basta papacheck up po. Ayon sa medical expert, hindi umano advisable ang self-medication kahit sa simpleng ubot-sipon lamang, lalo na para sa mga bata. Kaya hinihikayat umano ng eksperto na magpakonsulta muna bago uminom ng mga gamot, lalo na ng mga over-the-counter medicines.
Well, common man sa to ang mag-self-medicate. Usual man yan. But if you can self-medicate 1 to 2 days, depende po sa sitwasyon. But if your condition is worsening o nagkagrabe, then kaharaniman sa itong mga health center, kung may pambayad man sa mga clinic, then better na magpa-check up earlier. Kasi kung viral man lang po yan, to be honest, kung viral infection man lang yan na ubusipon, well, you don't anything except what? To liquefy yung pag-ubo mo, sipon mo is good for 3 to 5 days, and magba-vitamins per day. Maganda rin umano ang programa sa kalusugan ng provincial government kung saan libre na ang pagpapakonsulta at pamamahagi ng gamot kaya't nagpapasalamat ang mga benepisyaryo dahil mas makakatipid sila dito. Nagpapasalamat po kami ako binibigay na gamot sa mga hudang-hudaman po. Malaking tulong po, ma'am, kasi hindi na namin kailangan bumili sa labas. Wala ng mga mahalang mga gamot. Jam Garcia, CSN. Nasawi ang 2 hinihinalang miyembro ng rebeldeng New People's Army matapos makaengkwentro ang tropa ng 83rd Infantry Battalion pasado alas 5:10 ng umaga sa Barangay San Isidro, Goa, Camarines Sur nitong Sabado, June 6. Ayon sa militar, tumagal ng 20 minuto ang putukan hanggang sa nagsipulasan ang mga rebelde at iniwan ang 2 walang buhay nilang kasamahan na sina Jonathan Mendez na nahaharap sa kasong frustrated murder at Nilo Caballero. Nasamsam din ng tropa ng pamahalaan sa encounter site ang mga armas na pagmamay-ari ng mga rebelde na kinabibilangan ng 3 improvised explosive device o IED, M16 rifle, isang remote switch ng IED, isang Galil Ace 22N caliber, mga magazines at mga bala, magit ilang personal na kagamitan. Ang operasyon ay bunsod ng impormasyong natanggap ng militar ng umano'y presensya ng armadong grupo sa lugar na agad na binerepika ng mga otoridad. Humihingi ng paumanhin ang pamunuan ng Governor Mariano Villafuerte Community College o GMBCC sa Libmanan kasunod ng biglaang reschedule na graduation exercises. Nagpaliwanag rin ang pamunuan sa sanhin ng pagkaantala ng graduation. Si Eli Balbin sa detalye. Naglabas na ng pahayag ang pamunuan ng Governor Mariano Villafuerte Community College o GMBCC Libmanan kaugnay ng pag-reschedule ng kanilang nakatakdang graduation ceremony. Ayon kay Maricel Piñero, administration ng GMBCC, hindi nila kagustuhan ang ipagpaliban ang mahalagang programa para sa mga magsisipagtapos. Gayunpaman, napilitan silang gawin ito dahil sa hindi maayos na supply ng kuryente. Ipinaliwanag ng pamunuan na malaki ang bahagi ng programa ang paggamit ng mga kagamitang nangangailangan ng sapat na tuloy-tuloy na supply ng kuryente upang matiyak ang kaligtasan at maayos na pagdaraos ng seremonya. Na-imobta po dahil po igwa po kita ning naging problema duman po sa venue. So ang pinaka-concern po duman is yung electrical concern. So bago po baga makandak ning kang man na activity duman, nagkaigwa po kami ning dry run. So duman mi po na discover na may mga aircon po na daing nagpa-function. Sa isinagawang dry run, napag-alaman na hindi kinakaya ng kasalukuyang supply ang kuryente dahilan upang hindi kayanin ang supply nito. Sa isinagawang inspeksyon ng mga taga-GSO, nadiskubre na 2 sa mga air conditioning unit ang nasunog na. Ang ginibo ko po, nag-request po ako sa GSO na kung pwede po ma-check So, ang akala ko po, simple lang siya na problema. Kaya lang po, kang pinag-check po kadtong mga aircon technician, 2 po duman sa mga aircon ang na-discover po na nag-short circuit, sulo na po. Grabe po ang vibration kadtong So sabi po kadtong mga electrician, kung dire-diretso po kaming magamit kasi 2 days ang graduation, may posibilidad po ma'am na ini magputok. Iginiit ng pamunuan ng GMBCC Libmanan na kaligtasan ng mga estudyante, magulang at iba pang dadalo sa seremonya ang kanilang pangunahing isinasaalang-alang kaya nagdesisyon silang i-reschedule ang graduation ceremony. Agad din umanong ipinaabot ng GMBCC sa Commission on Higher Education o CHED ang naging desisyon sa pag-reschedule ng
ng graduation upang matiyak na maayos at naaayon sa mga patakaran ang kanilang hakbang. Sa part ko man po, arin ang iinuton ko, syempre po, so safety po kang kadaklan. Agad po nagtawag ako sa CHED. Kasi may invited po kami na CHED na iyo po ang ma-confer kang mga graduates. So pinaabot ko po yan, sabi ko po nga ni, itatry mi po na baka maayos o ano lang, minor, ano lang po. Kaya lang po sabi po kang taga-CHED, kuryente yan. I-check nindo na maray, mas importante, siguraduhon nindo ang safety kang mga estudyante nindo. Humingi ng paumanhin ang administration ng GMBCC Libmanan sa mga magtatapos sa kanilang mga magulang at mga estudyante dahil sa pagka-reschedule ng graduation ceremony. Naiintindihan ko man po adtong mga namamatean, kang mga eskwela, kang mga magurang, and dagahagad po akong pasensya na arog katoanon. Pero po, sabi nga ni Kayan, ang sirkumstansya po, di ta inaasahan, di ko man po yan kontrolado. Eli Balbin, CSN. Idineklara na ng Pag-asa ang pagsisimula ng tag-ulan. Nanataon pa naman sa pagsisimula ng pasukan. Si Regine Bue sa detalye. Formal nang idineklara ng Pag-asa nitong nakaraang linggo ang onset o pagsisimula ng tag-ulan. Batay ito sa obserbasyon ng Pag-asa sa paulit-ulit na pag-ulan sa nakalipas sa 5 araw na kaugnay ng southwest monsoon o habagat na nakakaapekto sa kanlurang bahagi ng Luzon at Visayas. Ang pagsisimula ng tag-ulan tila natapat pa sa pagsisimula ng school year 2026 to 2027. Bagamat nakakapagdulot ng mas malamig na panahon ng pagpasok ng tag-ulan, pagamba naman ng ilang magulang ang posibleng pagkakasakit ng mga bata dahil sa madalas na pag-uulan. Ayon sa ilang nanay na naghatid ng kanilang mga anak sa paaralan, maaapektuhan ng pag-aaral ng mga bata pag napadalas ang pag-uulan. Lalong-lalo na po kasi kami, taga Lanipga pa po. Malayo po yung distansya dito sa kaya mahirap po pag tag-ulan na po talaga. May tendency po ko na nababasa po talaga kami sa ulan. Kasi motor lang po yung gamit ni asawa ko. Pag-araw kayo, ano kaya posibleng mangyari, ma'am? Ano po, lagnat po, ubo. Tapos na-absent. Opo, ma-absent yung bata. So Hindi makakapasok. Magkakaproblema sa pag-aaral, ma'am. Opo, naapektuhan po yung pag-eskwela. Pag-eskwela, pwedeng ma-absent siya siyempre may hilang. Samantala sa ilalim ng DepEd Order No. 14 Series of 2026, pinaalalahanan ng mga paaralan na magpatupad ng mga hakbang para mapanatili ang kaligtasan at kapakanan ng mga mag-aaral sa panahon ng tag-ulan. Kabilang dito ang maagang pagmumonitor sa lagay ng panahon at agarang pagpapatupad ng kinakailangang hakbang sakali magdulot ng panganib ang masamang panahon sa mga estudyante at mga guro. Regine Bue, CSN. Sa unang araw ng pasukan, isa sa mga pinagkaabalahan ng mga magulang ang paghahanda ng baon ng mga mag-aaral. Ano kaya ang recommended ng health experts na healthy baon? Si Sam Alano sa detalye. Sa pagbubukas ng klase ngayong araw, maagang naghanda si Joyce at Margie ng babaunin ng kanilang mga anak. Tinapay, biskwit, gatas at tubig ang kanilang inandang baon para sa unang araw ng pasukan ng kanilang mga chikiting. Mainam na umanong healthy baon ng kanilang anak kesa bumili pa sa labas ng eskwela. May burger, tapos yung mga biskwit, yun po ang papabalon ko. Tapos titimplahan ko siyang gatas. Ang mas naiiling healthy sa inda. Ang iba kaya, mga chichirya, pag mabakal sa tindahan, minsan mga chichirya, papabarakad. Para po sa kuya, mas gusto ko po ang pabalunan ko na lang silang cracker. Yan, tubig ta. Sigurado pa ako minsan sa tubig. Sigurado po akong malinig si tubig na iinom kang aki ko. Dahil po magko akong sa inang ng gripo. Iwas po sa hilang. Ayon sa health expert, hindi naman kailangang magastos ang healthy baon. Bagamat nakakatulong ang tinapay at biskwit para mabawasan ang gutom, mas mainam kung may kasamang pagkain may protina, bitamina at mineral. Inirekomenda nito ang mga pagkain tulad ng nilagang itlog, gulay, gatas at iba pang masustansyang pagkain na makakatulong sa paglaki at pagkatuto ng mga bata. Dagdag pa ng eksperto na mahalagang may tamang nutrisyon lalo na sa mga batang nasa paaralan dahil mas mataas ang kanilang pangangailangan sa enerhiya at sustansya. Pero better siguro, one of the things na dapat isipin is tubig. Tubig is very important na dapat malinig kung pwede, sterile siya or distilled water
kung sali sa harminda, kumbaga malinig, so it's fine, magbalon. Kasi, pero minamainom si Aki. Well, that's very good. That's very good. At least egg is good. Kanto ang rabukan mga tao. Pero egg is really, nutritious. Yes, make sure na sa mga magurang po, let's make sure na sa itong mga Aki, padaraning maling na tubig. That's one. Siyempre, nutritious food. Okay. Though with some nutritious crackers, that could be an alternative. Dapat din umanong bantayan ng mga magulang ang mga bata sa mga binibiling pagkain ng kanilang mga anak para matiyak ang kanilang nutrisyon at kalusugan. Sam Alano, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.